For you. For you. For you. Coming to town. Speaker. So, ayun no. So, ayun no mga ka-journey. Nandito, dalawang araw na naman tayong hindi nakapagkala mga ka-journey. And ayan na naman po si Rangga mga ka-journey. I-try natin siyang paandarin dyan sa labas. Ito lang ba? Warm up. Warm up, warm up. And shout out nga pala sa mga ating mga bagong followers and subscribers. Then doon po sa mga solid natin mga followers, subscribers, maraming salamat po. Shout out sa inyo and let's go. Ayun mga ka-journey, maulan-ulan na naman mga ka-journey. Baka itong mga susunod na araw talagang hindi na natin mapapaandar ito si Ragnar. Siguro mga ilang linggo rin mga ka-journey. Siyempre pag tag-ulan mga ka-journey ay hindi kakapit yung gulong ni Ragnar mga ka-journey. Kasi sports bike siya mga ka-journey, hindi talaga kakapit. Pero yun na nga. Muntik ka na dudo. Ay. Yun mga ka-journey. And yun na nga, muntik na si kuya. Marami pa umaga. Wala. Wala sila. Wala sila eh. Pahinto-hinto tayo mga ka-journey. Wala tayong magandang takbo. Nakatakbo din ng maganda. Ikot tayo dito sa may Proton lang mga ka-journey. Kasi warm up lang si Ragnar. Kasi ilang araw na siyang natenga mga ka-journey. And maraming salamat po mga ka-journey. Daanan natin mamaya yung ano natin doon, humingi ng sticker. Ayan, ikot tayo dito. Ikot. Ikot. Ikot-ikot. Okay pa naman. Ito pa yung takbo niya.
my God! Di ba happy? Happy tayo? Yun! Let's go! Yun mga ka-journey, nakakapainit na naman si Boss Ragnar. Target locked. Yeah! Dito sila. Andun yung mga bata. Nagising na sila. Sticker natin kanina dito eh. Ay! Hey! Si ano pala to? Ikaw pala yan! Uy, teka lang. Mabigat! Ikaw pala yan! Pinasyalan mo si ano ah. Sama mo girlfriend mo? Sama mo girlfriend mo? Batang bata ka talagang tignan pa. Oh, sticker. Vlogger talaga. Tingin sa kayo. Thank you, sir. Ikot lang ako. Okay, sige. Oh, gumaganda na oh. Sige, sige, brother. Ingat, sir. Ingat, ingat. Painitin ko lang. Paubusin ko lang yung gasolina niya. Ubus na. Sige, sige, sige. Lasbit mo oh. Ah? Ah? Ay, sticker. Sige, sige, sige. May sticker tayo dito. Ah? Nakikita mo yung vlog ko? Golden West. Ah, to. Sticker. Yan. Thank you, ha. Thank you. Yan mga ka-journey, yung pa-isa, dalawa lang yung nasa daan. Pwede nating hintuan. Kahit nga bomba, pwede rin eh. Who are you? My friend. Disgrasya mo pa ako. Diba mga ka-journey, ang saya-saya magpumotor ka lang. They're coming, they're coming. They're coming to town. Sticker? Parang galit ka.
Ah? Parang galit kayo. Parang galit kayo. Ha? Parang galit ka. Hindi. O sige, bomba na. Dahan-dahan lang ha. Oo. Sticker mo. May sticker ka na? Sige. Delikado dun kasi mga ka-journey, kaya hindi na natin sila hituan dun. Journey. Target locked. Ang dami. Ang dami, sunod-sunod yun. Hindi natin sila pwedeng hintuan mga ka-journey kasi highway. Delikado. Delikado kasi doon. Dapat safe lang tayo. Another one. Target locked. Hinihintay na tayo ng mga bata. Ayaw, bomba daw. Kawawa na yan yung magbigyan. Nakabike pa yun ha, one hand.